Mga ka-farmers, kamusta na po kayo? Uh, medyo matagal-tagal na hindi tayo nakapag-upload uh, ng videos natin sa ating YouTube channel uh, Siguro so, mahigit isang buwan na hindi tayo nakapag-upload uh, Mayroon man tayong mga upload uh, nung nakaraan Pero uh, pure video lang, walang voiceover Kasi uh, nakaskuling tayo, hindi tayo makatutok dito sa ating farm So medyo na-miss ko po kayo mga ka-farmers sa mga solid viewers at supporters ni Police Farmer. Kamusta na po kayo? namis ah, Na-miss po kayo ni Police Farmer. Ah, sana ay patuloy pa rin ang pagsuporta ninyo kay Police Farmer. So, malapit na. Malapit na tayo makapag-focus sa ating channel mga ka farmers kasi ah, by third week ng July ay makapag-graduate na kami sa aming ah, Public Safety Junior Leadership Course. So, ah, kunting tiis na lang at uh, makapag graduate na tayo at uh, magagamit na natin itong course natin para sa promosyon natin sa pagka police master sergeant. So, yan, uh, maraming maraming salamat mga ka-farmers sa suporta ninyo, sa walang sawang pagpanonood ninyo ng mga videos ni Police Farmer. Sana patuloy ang suporta ninyo kay Police Farmer. Ito ang ating pinapagawang uh, bahay ng ating itik mga ka-farmers. Bale, unguwing pa ang pagpapagawa natin. Simple lang itong ano, ah, bahay nila. Gawa sa yero at sa kawayan. And then, ah, bukas ipapatapos ko na ang dingding nito para ilagay natin dito sa loob ang ating mga itik kasi nag-start na silang mangitlog. Kaya kailangan natin silang i-confine para ma bigyan natin sila ng duck layer para tuloy-tuloy ang kanilang pangingitlog. Kasi kung dito lang sila, nakagala sila dito mga ka-farmer sa uh, uh, ground. Ang tendency ay nag ano sila uh, kasi dalawang ano ito eh, dalawang batch itong itik natin. Uh, yung nauna, ang edad nila ay 5 uh, months and a half. And then yung ano, yung second batch natin na itik ay nasa 3 months and one half So, yung unang bats, ilalagay natin dito sa loob ng ating kulungan at uh, papakainin natin sila ng duck layer para tuloy-tuloy ang kanilang pangingitlog. So, sa ngayon mga farmers ito ang plastar ng ating farm. Ayan, makikita po ninyo, patay na ang ating ampalaya dito. Meron pang mga sili dito na ano, yung siling panigang. Yan, na nakatayo pa at saka yung mga atsal. Pero uh, yung mga bunga nila ay puno na ng lapnos. Hindi na natin ito na alagaan. Kasi yung tauhan natin ay hindi na natin pinapapasok. Kasi nga ay hindi natin sila masubaybayan. So sayang lang ang pasahod natin sa kanila. Alam naman po natin yung tao, kung walang nagbabantay, siyempre uh, hindi talaga yan makapagawa ng trabaho na pinapagawa natin. So ang plano ko, After na ng graduation natin, siguro mga by uh, third week ng July, makapag-graduate na tayo sa ating schooling. Kaya makakatutok na tayo dito sa ating farm. Ito yung area natin mga ka-farmers na tananiman natin ng kamatis. Patay na ang kamatis dito. At yung mga damo dito mga ka-farmers ay pinasprayan ko na ng uh, herbicide na glyphosate. So unti na nang namamatay dito ang mga damo. Uh, yung unang spray ay hindi na mata yung damo kasi uh, naulanan pero nung nakarang araw ay pinaulit ko na ang pag spray dito para tuluyan ang mamamatay itong mga damo dito mga farmers yung plano ko na tatanim dito sana ay talong pero uh, parang nag-alilangan ako kasi masyado nang marami ang ginagawa natin. miro pa tayong mga inaalaga ang mga manok na heritage at saka native and then meron pa tayong uh, itik, so parang hindi na kaya ng katawan natin at hindi na kaya nating iso yung mga tauhan natin kasi uh, marami ng trabaho maliban sa trabaho natin bilang isang pulis so ang plano ko dito mga ka-farmers uh, either talong or ano, uh, saging na lakatan uh, kasi meron akong kaibigan na Uh, nagbibinta ng ano ng seedlings ng lakatan yung uh, macro propagation na uh, technique sa pagpapatubo ng lakatan so siguro dito sa area na ito mga 3500 square meter so kung mag distance ito dito ng ano uh, 3 by 3 or uh, 2.5 by 2.5 ang kasya siguro dito mga farmers ay nasa 300 na puno ng lakatan so wala pa akong ano, idea sa pag-alaga ng lakatan pero marami tayong kaibigan na pwedeng hinga ng tulong kung paano ito alagaan at kung paano ito uh, pabungahin.